So, what's up mga tol? Ito po, natapos na natin yung paggawa ng pag-paint itong Pikachu. I-refresh natin yung kanyang kulay kasi tapos na yung kulay ko dati. So, ito, dati ko natin ginawa. I-repaint na lang natin. So, refresh natin yung kanyang kulay. So, ayan, para maging mas maganda siya. Kaya, sana ko maging mas palimutan ng aking vlog. Ito, Pikachu. So, ito pong ginawa ko nito, Pikachu nito. Ito po, for sale po ito. Sa mga gusto mag-mine dyan, pwede nyo mag-mine itong aking Pikachu. Yan, maganda po ito sa bahay. Magandang display po ito sa bahay. Terrace, sa loob, kwarto, yan. Sa veranda, yan, maganda po ito. Maganda po itong display. So, sa mga gusto mag-mine, yan, mine nyo na po, comment below, yan. Para po mag-press, yan. Mapasay na itong si Pikachu. So, ayan po mga tol, maraming salamat po sa panonood. Maraming salamat po sa lahat ng subscriber po sa inyo lahat. Salamat po sa mga silent viewers ko. Yan. Maraming salamat po sa inyo. Salamat po. Sa mga gusto pa po mag-subscribe ng aking channel, please subscribe po yung aking channel, Mhike. Ayan po. Maraming salamat po. So, ayan. Mahin nyo na po. Itong aking Pikachu. Ayan. So, maraming salamat po sa inyong lahat.